extra cheese. Ah, sige. Let's taste it. Pangalawa na to eh. Natikman ko na to kanina. Masarap talaga yung may madaming cheese. Tsaka yung may melted cheese sa taas. Ayan. Here. And cheese. Sarap. Sarap po. Akala ko magiging sobrang tamis dahil creme densada tsaka isang Saka kondensada. maasim po. Pero hindi, sakto lang. Sakto lang yung tamis niya. Batang pasaway, liyang pasaway. Liya bataway. Sige, kainin na natin to. Ang sarap. Masarap sa handaan. Ngayong magpapasko, tsaka pwede ding ibenta. Sarap.